What's up guys? Welcome to another video. Nakalimutan ko mag-intro, gabi na ngayon. But yeah, welcome to another video guys. Salamat sa pagpanood ng last video. Before we continue, like, share, subscribe muna. Alam ko na dumadami na kayong supporters. So, I'm gonna keep it on track kung sino talaga yung nagko-comment. Pag solid yung suporta, maraming sorpresa. So, you know. Yeah, the video ito, it's just a day na naggumawa ako ng beats. So yeah, hope you guys like it. Comment kayo kung ano masabi niyo, man. Alright? Enjoy the video. Alright guys, it's currently 1 PM ngayon. Kumain na ako, tanghalian ko, tsaka umagahan. Kasi late ako gumising, like always. Yeah, ito yung first vlog. Officially, ito yung first day din na I officially na inaisip ko na wala akong trabaho talaga. At gagawin ko na tong vlog na to every fucking day, bro. Every fucking day, but like, except for Sunday, kasi Sundays are for like, family days or like break, diba? So, daily vlogs except for Sunday. So, wala kayong vlog sa makikita Monday siguro. So, may vlog ako from Tuesday hanggang Saturday, Sunday? I don't know. Basta, daily na to, okay? So, yeah. Gawa na siguro ang first beat cause it's 1 PM na. Wala pa ako nagawang beat today, okay? Explain ko na lang kung anong ginagawa ko. Cut na lang to, okay? Sa mga sa mga baguhan dito, producer ako sa channel na to. So, always akong laging lumalabas ng bahay para mag-vlog. Dito lang ako sa bahay nagba-vlog kasi gumagawa lang talaga ako ng music. Hindi ako naglalabas. Hindi ako lumalabas. Lumalabas ako, but like pag may bibilhin, you know, or something. Featuring my kuya kasi dito din yung kuya ko lagi. Say hi, bro. How do we find myself? Like always, nandito ako sa looperman kasi yung looperman may free na loops doon. At may splice ako pero di ko talaga ginagamit yon. Minsan ko lang ginagamit yon pag gusto ko ng may quality. Gusto ko din yung quality. Pag gusto ko yung quality, doon ako pumunta ng splice. Pero gusto ko kasi ng di masyadong professional yung tunog, so dito ako sa looperman. Free naman yung looperman, not sponsored ako, pero sinasabi ko lang kasi ito yung source ko dati, mga around 2015. Hanggang hindi pa ako kumuha ng splice. Ito yung ginagamit ko, you know? Get what I mean? Yan yung sinasabi ko. Nakikinig lang ako ng mga yan, loops para gamitin ko. Dami kong sinasabi guys, sorry. Nope. It's cool. Simple. Maraming loops dito na free, man. Like almost everything is good. Basta hanapin niyo lang yung mga like filters na makakatulong sa inyo. For example, okay, punta muna tayo ng new tab, okay? Ito. Gawa kayo ng account. May account na ako dito, you know? Punta kayo dito sa loops and samples. Diyan, di ba? Then categories, sa categories po, yung ginagamit ko most of the time is yung guitar, acoustic, electric, flute, minsan pads, percussion din minsan. Tsaka yung usually ginagamit ko talaga is piano, tsaka Rhodes piano and vocal. Yung ginagamit ko. So, hopefully nakakatulong yan. And then pag pinili niyo yan dito, for example, Rhodes piano, di ba? Pwede na kayo pumili ng mga genre ang gusto niyo. So, for example, punta tayo yung R&B piano. May R&B dito eh. Yan. And then pagkatapos niyan, find loops. Click niyo yung find loops. Oh, ito. For example, ito. That's actually not bad though. It's actually not bad. Pwede ko itong gamitin mamaya, okay? But yeah, gamitin nyo yung looperman, man. Maraming dyan. Maraming free loops, you know? That's what I use. So yeah, continue muna tayo dito maghanap.
Okay, ito yung unang loop na nalagay ko sa FL Studio. Ito yung last na pili ko ata. So, I don't know anong gagawin ko dito. Papakita ko lang sa'yo mamaya pag may nagawa na akong parang bagong melody, quote unquote. Okay? Okay. Ito na yung bagong parang melody. Nilagay ko lang siya sa ano. Ginawa kong ang BPM is 146 from 130 and then nilagay ko yung loop sa Fruity Slicer and then nilagay ko ng mga effects. Pinakita ko na. And then yeah. Ito yung bagong tunog niya ngayon. Nilagyan ko na din ng ano, EQ, delay and reverb. Besides sa halftime tsaka RC20. Okay, let's put some drums. Something like that, bro. And then octave down below. 1, 2. Let's hear this. Baka hindi ito tamang tone na narinig ko, but try lang natin. Or try natin up.
Nilagay ko na sa F5 yung 808, so ito yung tunog niya ngayon. Ay, ito yung final beat. Mamaya ko na i-add siguro yung mga transition effects, yung mga shh. Pero as of now, okay na siguro to. Ina-add ko lang yung mga effects na yun pag sineset up ko na yung whole beat. Pero ngayon, loop lang muna to. So ito lang muna yung beat ngayon. Oh, wait lang. Di ko pa na-play yung na-mute yung iba. Ito. Ito yung full beat. As of now. Ginawa ko lang yun sa kick kasi, sa 808 para medyo smooth yung niya sa end or tail tawag nun. There you go. Medyo smooth na yung 808. Hindi yung ata rinig, but yeah. Try nyo lang yung gawin. Okay, off to the next beat. Ay, ito yung loop na napili ko nilagay ngayon sa FL Studio. Inang sad beat, pero like always either ilalagay ko sa sa Fruity Slicer or I don't know. Tingnan ko lang anong gagawin ko. Explain ko lang mamaya, okay? Gawa muna tayo ng bagong melody, aka halftime. Okay, so nakalimutan ko mag-record like most of the time. So ito yung one of the moments na nakalimutan ko mag-record. At nasira din kasi yung nagre-record to kanina pero na-cut. Pero, yeah, ito yung beat ngayon. Kompleto na siya, may kicks na, may bagong melody, bass, and other shit. You heard that, bro? That shit annoying, huh? Pero ito yung beat. Hindi nyo ata maririnig yung bass kasi ginawa ko lang siyang sub. Kasi may parang mid sub or mid bass na yung yung tawag dito yung melody. So nilagyan ko na lang ng sub para medyo solid din sa Tapos sinidechain ko na yung kick at saka bass. Ay. This is smooth, bro. This is smooth. Smooth. Ang ingay, man. Oh yeah, dapat niyong i-sidechain yung, especially pag yung bass na ginagamit niyo as, tawag dito, as sub, kailangan yung sidechain yan. Para sa akin, kailangan niyo na lang i-sidechain. Kasi, yung kick kasi mostly sub yun. And then, pag may sub kick ka, and then sub din na bass, magtutunog, boom, parang ganun. Hindi ko siya ma-explain, but just for this beat, i-sidechain ko, just for this situation, ayan lang ginagawa ko. You don't have to do it. That's my process. I think I'm gonna add some vocals pa nito, but ito lang siguro yung beat. Add ko lang yung vocals bukas or like I don't know when. Okay, up to the next one. Yeah. Ay, diretso na tayo sa next beat. Alam ko sinabi ko kanina, but like I was just vibing,
Hindi ko naman na-record. Ito yung beat. Whole beat na to. May bagong melody na siya and all and everything. Okay. Ito yung... Ay, ito. Fuck, bro. Sorry talaga, di ko na-record, ha. Yung melody to pala, ito yung melody na plinay ko nung sinabi kong gamitin yung looperman. Ito yung ginamit ko ngayon eh. Ito, pakinggan nyo. Sorry if natingin ako dito palagi din, ano? Dito kasi yung screen. Dapat natingin ako ng lens. That's the thing I need to learn. Ito yung loop. Yan yung original loop, pero ano na ginawa ko is nilagay ko sa isang channel, tapos nilagyan ko ng halftime, parametric EQ, tsaka isotope vinyl. Tapos ito yung tunog niya ngayon with kicks. Kicks and everything. Ay. Nilagay ko sa Instagram, tawagin niyo si Drake, bro. Kasi tingin ko parang si Drake talaga yung parang Drake type beat. Parang Drake type beat, you know? Pakinggan nyo na lang, Ay. Yay. Say, hey, better suck my dick before someone else do. Hey, nah, don't do that. And 2:45 PM pa lang. I don't know anong gagawin ko. I think I'm gonna make a beat without loops lang muna. Gawin ko siguro is gawa ko sariling yung sariling MIDI, sariling tunog. And then I'm gonna make a beat out of that. Kasi baka sabihin ng mga fans ko dito, uy, si Sage laging gumagamit ng loops. No. Gumagamit na ako ng loops kasi yun yung paraan para makipag-collab ako ng ibang producer. You know what I mean? I'm confusion. Okay, there you go. Yung piano ko kaninang plinay, ito yung naginawa ko. So, pumunta ako ng scaler. Yung scaler is, VST siya na free. Pwede na siyang i-hack, pero hack tong yung akin. Di ba? So, ito. Scaler. And then, plinay ko lang yung same, I play the same chords dito. And then, may option siya dito detect. Tapos, dinetect ko na lang para malaman ko yung scale na ginamit ko while playing the piano. Tapos, lumabas si G minor scale. And then, kinopy ko na lang din yung chords na plinay ko dito kanina. So, ito yung chords with the instrument. And may effects na din to. Nilagyan ko ng effects kanina. Tapos na yung beat. Hindi ko na-record. So, yeah. Ito. And then, pumunta ako ng arcade, kumuha ko ng vocals, tapos ito yung vocals na nilagay ko. Hinay-pitch ko na siya para may something sa high-pitched area. Or high frequencies, I mean. And then after that, nilagyan ko siya ng ARP. So, ito yung ARP. Yung ARP is from Flex VST. Free na siya pag binili yung FL Studio. So, don't worry about that. Don't worry kung saan nyo hanapin yan. Nasa FL Studio yan for free. At pagkatapos nun, kumuha ko ng bass sa Dune. Yung Dune is VST din. Ewan ko saan yung pwede yung kunin yan. Binili ko to. So, yeah. I don't know if marinig nyo yung bass. And yeah, after that, naglagay na ako ng mga percussions, kicks, snares,
claps, snaps, hi-hats, open hats. Tapos ito yung full beat na ngayon. Ay. Simple lang yung beat kasi for artist naman to. Ewan ko kung para kanino to, pero medyo R&B siya. So I'm guessing CLR, JP Bacalian. Could be though, to be honest. Yeah. Yeah. Hey. And yeah, gutom na ako. It's 3:51 na dito. It's been like an hour since last niyo nakita. I don't know what to eat, bro. Gutom. Skyflex naman dito, so Skyflex yung siguro kakainin ko. Skyflex with Nutella. Sarap naman siguro yun, di ba? Skyflex with Nutella. Oh! Ay, namatay na naman yung camera ko, man. So, may nahanap nga akong nagaraya. Nakalagay dito sa box ng Skyflex, pero ewan ko sino nagtago. But kakainin ko to. Bahala na sila. Got a special guest in the building. Yes, sir. Russ. Yeah. Russ, what's happening, What's man? up, sir? Man. Listen, if you think for 1 second that I enjoy your music and I think you can rap, then you're absolutely right. Okay. Amazing. Thank you. Wow. Okay, gabi na ngayon. Nag-edit na ako ng mga... In-update ko yung background cover ko sa Facebook ko. Nilagyan ko ng mga emails ko, yung cover ko doon. Nag-photoshop ako kanina. Yan ang ginawa ko pagkatapos ng beat na ginawa ko kanina din. And I'm gonna go back to making beats ngayon. It's 9:32 currently. So, I'm gonna go back making beats. And tsaka pala, yung kantang yung kantang 50k by Range tsaka ni Cookies nag-hit na ng yung kantang produce ko nag-hit na ng 500k kanina lang. So yeah, salamat sa mga suporta. Sa di alam anong kantang yon, link ko down below. Check it out. Baka gusto niyo. Bisaya song siya. Produced ko. Kilala niyo si Cookies. Si Cookies is Bisaya rapper. Si Range kilala niyo yan. Flip topper yan. So yeah, check it out. Baka magustuhan niyo. Okay, I'm gonna make another beat. Okay? Kasag buko ninyo good, simple na butang wa ninyo na matikod, wa kasag. Kasag buko ninyo good, simple na butang wa ninyo na matikod, wa kasag. Kang sa amo ang attitude. Up with your motherfucking mouth, you just be talking shit, but we don't talk now. Hey, my shit in it, understand that, understand it, that. Hey, don't understand it, hey, look at that. Drake type fucking beat, bro. Hey.
stop, don't stop, don't stop, don't stop. Hey, oh, oh, oh. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Hey, hey, don't worry, no, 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 no. Hey, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Hey, oh, oh, oh. I think that's the end of the beat for now. I'm gonna make another one. My papa. Hey, done is a tip of the time, that was a tip of the time, Ay, di ko man alam manasabi. Ganyan yung pagra-rap. Hindi ako marunong mag-rap, pero nilalagyan ko lang ng melodies yung melodies are like rhythm, you know? Rhythm ba tawag na? Ano? Basta, pag ganito yung beat, ganyan ang ginagawa ko para ma-practice yung utak ko sa ano, tawag dito, tempo, pagra-rap, yung mga pockets, you know? Ay, and then pagkatapos doon, lagyan ng mga salita. Lagyan ko ng salita yung mga ganito, naman ito, magalito, huwag ka na malito, basta ganun, basta lagyan yung mga, ganyan lang yan, easy lang yan, huwag kayong mag-overthink, music lang to, hindi to parang, tapos natin yung beat, ito lang ata. Like I said, tatapusin ko yung mga beats pag meron na talagang, may time ako. Ito lang, loops lang muna to. Arrange ko na to pag may time na din ako. Mga weekends siguro. Ganyan yung ginagawa ko pas weekends eh. You know what I mean? So ito na yung final beat of the day. It's 10:56 PM na ngayon. Yeah. Yeah guys, yan lang muna yung video. I hope you guys like the video ngayon. Sana may natutunan din kayo kahit konti lang at na-inspire din kayo sa mga ginagawa kong beats, I mean. I think 4 or 5 yung mga ginawa kong beats today. I don't really count, but yeah. You guys let me know too kung anong yung gusto niyo makita sa mga vlogs na to, mga tutorials. Alam ko gagawin ko yan maybe twice or once a week.
You guys let me know, comment na kayo ano yung gusto niyo sa comment section, you know. And yeah, that's gonna be it. Salamat talaga sa suporta. I think we reached 2K 2,430 na. So hopefully by pag inapag yung video to, mag-reach na tayo ng 250 hopefully. So share nyo to, man. Maraming suporta, man. Flex fam, I'm out, bro. Peace. Peace. Beats and love, bro. I'm out. Peace.